Good morning guys! Happy Sunday! Pasok ko lang tong routine na ito. Nag-iingay na naman. Ingay na naman. Gusto mo laging nakaano. Wait lang. Huwag naman malalaglag yung camera natin. Huwag na. Huwag ka nang dumamba. Please lang. Huwag ka nang dumamba, dong. Huwag ka nang dumamba. Oh, tinan mo. Bababa pa yan. Oo na nga. Oo na. Gusto niya sa loob na naman ng kwarto eh. Itong asa. Sige, pag ako nalaglag dito di ba nilakad ka na? Tara na. Ariko. Manginginain ka lang ba? Colors ka ha? Tom! Mas ka dyan. Baka bad trip si Grutin. Ayan. Tapos si Chris. Ayun. Nagre-review na ulit. Tom na ako. Anong oras na ba? 11:45 na pala. Ayan. Kaloka ka, Grutin. Hoy, Poknat! Amoy mo na naman dyan, ha? Pasok ko lang siya, guys, para walang maingay habang nagre-review kami ni Chris. Ayan. Ito ko naghihilamos. So, ayan yung yung amaze bomb pa nandiyan pa sa pagmumukha ko. Wala pang hilamos yan. Kintab-kintaban portion. Pero hindi oily yan, guys. Not oily at all. Hindi rin siya malagkit. Finish? Uy, nubos niya nga. Galing ha. Galing naman ang grutin na yan ha. Galing ha. Inom na. Nilali mo na kasi dyan eh. Simutin mo na. Let's go. Inom na, inom. Ito, inom. Tubig. Tubig. Ito ang ating food sardinas na naman. Hindi, okay lang naman. Huwag lang lagi-lagi. Ininit ko lang. Ay, nako, si Tomtom talaga. Bawat galaw, gaslaw. Bawat gaslaw. Maano siya. Makakahol. Meron pa ditong luncheon meat, ham, and ayan, peche with sardines. Kumain ka na? Si daddy kumain na rin eh. So, ako lang muna. Let's eat with coffee. Ayan. Marami nakakapansin sa inyo guys na parang tumatawa ako. Alam nyo. Pero hindi naman tumataas yung timbang ko. Hindi nagbabago yung timbang ko. Bumababa siya ng sobrang konti lang. Pero hindi siya tumataas. Never siyang tumaas, guys. Mula na mag-gym ako. So, ayun lang. So, don't worry. Siguro ano lang to. Kulang pa sa gym. Ayun. And sa pagkain ko naman is hindi rin ako masyadong ma-rice na. Konting rice lang yung ganyan. Tapos, twice a day lang ako kumakain, guys. Morning or yung brunch. Tapos, sa gabi. So, ayun. Tapos, wala din masyadong fast food. Kung magpa-fast food man kami, tumitikim lang ako. Yung gano'n. Pag soft drinks din, tikim lang talaga. So, wala naman. Hindi ko alam bakit Bakit parang ang laki-laki ko. Baka sa camera lang niya kaya. Oo nga, baka siguro sa camera lang siguro. Kasi sa personal naman, may mga viewer akong nakikita na nagpupunta sa store. Sabi niya, hindi ka naman may smappy mataba eh, yung ganun. Nanliit ko nga daw. So, siguro sa camera lang. Alam niyo yun, alam mo itong camera na to, bakit nagpapalaki na nagpa-times 2 ata yung ko. Yung size ko. Anyway, kain tayo guys. Yung earth. Veggie. Nagtagal naman yung asawa ko. Ning asawa. Tagal ni daddy ka Ayun. Sabagay magsisimba lang naman kami. Kaso gusto ko kasi makauwi agad. Makaabutan na naman tayo ng ulan. Kasi every hapon umuulan. So, magpulbos ba ako? Parang wag na. Ayoko talaga guys na naglalagay ng something sa mukha ko. Ito ngayon, minsan pag trip ko, yung ganyan,
na ba? Pero magkilay tayo. Papatungan ko lang na itong ano, into it. Yung powder na lang. Ano ba? Simula kasi nung nagka-pimples ako guys. Humbindi na ako sa mga ipinapahid talaga sa mukha. Skincare. Ayun, mahilig ako. Adik ako sa skincare. Pero yung mga makeup, mga foundation, ganyan. Ayoko na. Kasi, feeling ko doon ko din nakuha yun eh. Every time na ano, alam mo yung may ipahid lang ako. Parang kating-kati ako. Yun, kaya, minsan bare face ako. Pagpasensyaan nyo na. Kasi yung talwin lang eh. Hindi ako mahilig talagang. Kaya yung mga makeup ko, pinamigay ko na. Sa mga ano, sa mga pinsang ko. Yung iba sa kapatid ko, hindi rin naman sila mag-makeup. Tapos hindi pa ako marunong, di ba? Kahit blush yun nga, hindi ako marunong maglagay. Kaya minsan makikita nyo parang ano, para akong sinampal. Ang ganyan lang. Ma-define lang yung brow natin. Diba? Bare face. Tapos lip tint. Okay na yun. Wait lang. Pupuntay. Ayun na ano pala tayo kagabi. Naputol na guys. Kasi, di ba, lobat yung ano ko. Yung camera ko. So, sinasabi ko sa inyo. Kagabi, sinabi ko sa inyo na ito lang yung ginagamit ko na sa gabi na pinapahid ko as moisturizer. Tapos sa araw, yun pa din guys. Ito. Yung 24K Collagen Gold Serum. Ayan. Gusto ko talaga siya. Hindi ko siya pinapalitan. Ayoko na mag-try ng iba. Ayan lang. Tapos sa facial wash, yun pa rin yung Celetec ba yun? Celetec. Kalimutan ko. Basta yung yun yung ginagamit ko. And then sa gabi ito. For 2 weeks na. For 2 weeks na simula nung magka-rashes ako dito. Tapos ang ganda-ganda niya talaga guys. Promise. Ngayon ko lang siya ngayon ko lang na-realize na sobrang pino niya pala sa skin kapag ina-apply mo siya. Kaya ayun. Sounds like nagpo-promote ako pero promise talaga. Ganda niya. So, ayun lang. And lipstick na lang tayo. Ano pa? Kahit sa lipstick, wala akong di ako masyadong ano. Ang dami kong pinagbibili ng mga lipstick. Pinamigay ko lang din. Pero itong favorite ko dati, yung romantic ng I forgot na rin kung anong brand nito. L'Oreal ata, no? Weird din, no? Kasi, ano, ang ibang babae, alam mo yun, di ba? Puro makeup ang hilig. Hindi ko naman sinabi na lahat ng babae is mahilig sa makeup. Pero, usually, karamihan. Ang tagal mo naman. Tagal pa ba yun? Kumain lang ako isang bagsak eh. Ay, naku, naka-vlog ka. Sinabi mo pa. Excuse me, guys. So, yan lang. Tapos na mas, guys. Naantay lang namin si Chris. Nagpapasign siya nung attendance nila. Mukhang uulan na naman, oh. Na? Our Lady of Sorrows. Walking distance lang to galing sa apartment namin. Saan na batang yun? Tabunan na. We're home na guys. Bumili na lang ako ng ulam. Sa favorite naming restaurant dyan malapit sa church. So ayan. Chop suey. Masarap chop suey nila eh. Tapos lomi, pang sabaw and chicken. So, yun lang. Nantay lang namin yung kanin. Sabay-sabay kami tatlo. Sure ka kumain na kayo? Ano yung ulam nyo? Chicken. Yung pechay? Sige. Good night na daw kami guys. Good night. Nakapag-apply na ako ulit ng Amazed ba? Sabi niya, bakit mami nilalagay mo sa sa face? Sabi ko para makinis. Siya nilalagay niya yung guys sa sa peklat. Ay, maganda rin yung pantanggal. Tapos si daddy siningit si daddy. Si daddy nice pa yung printer ko. So, good night till tomorrow. Night guys. Bye. Have a great time.
kapatid ni Jo at nasakit yung puso. So, wala naman si Tonton din. Nag-grab na lang kami. Nantok pa ako. Saan ba kasi si Tito Jeff? Sabi ko, isa din kasi yun eh. Sabi ko na, kaya nga ako bumili ng isang motor pa. Inuwi naman sa Bicol, nakakaloka. Ayan. Nagising ako ng 3:30 ata. Tapos di ako nakatulog. Tapos ng 5 o'clock na, doon naman ako nakatulog. Ginising niya na ako ng 6. Naalala mo yung mga nireview natin? Mag-shampoo ka? Hindi na naman. Sabi ko lagi mag-shampoo eh. Oy. Tapos mamaya mag-review tayo nung natitira mo pang subjects for tomorrow's exam. Good morning guys. Di pa ako nag-iilang. Hindi ko mimuta pa. Bili lang daw ng to. Ano yun? Bakit yan? Sobrang anghang niyan, Chris. Singkap mahal ba ito? Ha? Sobrang anghang yan. Huwag yan. Anong klaseng singkap ba ito? Mag-ano ka na lang, mag-rice ka na lang. ko noon, nung grade 5 ako. Kasama ko. Bala ka. Mag-rice ka nga muna. Hindi ka nag-breakfast eh. Uwi na ako guys. Mapupulang pa si Kuya. Hindi ako umabot din sa isang jeep eh. Napuno agad. I am home guys. Brutos na to oh. Di ba inutusan na kita? Sinabihan na kita. Labas mo na si Groot. Ngayon mo pala ilalabas. Wake up, wake up. O, yan si Groot, oh. Gusto na lumabas. O, yun na si Daddy. Ano yun na si Daddy, oh. Oh, ito. Dali, dali. Ito na. Oy, Maggie. Ay. Pagoda. Ano? Ay! Kabayo ka. Rico, bigat mo. Nandadamba ka. Diyan ka na. Natulog lang ako, Grot. Nadamba na naman yan. Natok pa kasi ako, guys. At, ayun nga, alas 5 na ako ulit na nakabalik sa pagtulog. Sabi mukha ko talaga. Eh, by the way, guys, ewan ko, nasabi ko na to. Mukha lang akong mataba. Pero yung timbang ko, hindi siya tumataas. Bumababa siya ng konti lang, paunti-unti. Pero hindi tumataas. So, hindi ko alam, hangin ba to? Ano ba to? Manas ba ako? Colors. Ayun, siguro sa salt, 'di ba? Yung salt nakakaano yun. Parang nakaka-bloated yun, nakakataba-taba. So, magbukas tayo ng kinakain natin, yung haalat na pagkain, and then so basta, kasi hindi naman ako mag-breakfast na tao guys. May nag-comment sa inyo na huwag ako magkanin sa breakfast. Hindi nga ako nagbe-breakfast usually coffee lang ako. Ayun nga, nagtimpla ako, di ko pa naiinom. Usually coffee lang talaga ako sa breakfast. Kung kumain man ako ng kanin is ano na yan, lunch na yan. So brunch, yung ganun. Tapos masusundan na yan ng ng gabi na. So sa gabi din naman, konti lang. So, ba't ka bumalik? Siyempre, ginaw. Ay, naku. Paggaling mo pati yung hamper doon, no? Nasaan? Iyan na muna si Groot kasi mainit ngayon. Nainip. Oo, mainit nga. Umulan kasi. Pag madaling araw, umuulan eh. So, ayun. Bilis na. Ano muna si Groot ay? 5 minutes. Actually guys, kaya kong tumakbo sa treadmill ng 30 minutes. 30 minutes na tuloy-tuloy talaga. Ayun. Malakas naman ako. Nagagawa ko yung mga routine sa gym. Nakatakbo na ako ng 30 minutes nga. Kasi dati 10 minutes lang, hingal na ako. Ano pa ito na 5 minutes dun, walk lang. Tapos yung 5 minutes, takbo, hingal kabayo pa ako. Pero ngayon kaya ko nung tumakbo ng 30 minutes. Ano talaga. Straight. So, huwag kayo mag-alala. Sa salt lang to. Good morning! Ayan, finally, bumangon na rin. Groot? Sa dudumi ka na, Groot? Op, tsaka lang. Parang pumayat si Groot, Daddy. Papayat siya.
Bakit hindi naman siya tumataba talaga eh. Hindi, tumataba rin yan minsan. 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 Pero masil-masil yan eh. Tinan mo mga may ugat-ugat pa yan sa gluten! Gluten, tintin! To say. Op! Diyan ka lang! Huwag ka nang umakyat. Ano ka na? Diablo. Sara mo yung ano mo. Ano? Gago na yun. Bye, Groot! Jump! Kabayo rin yan, is kabayo. Dali, pagbalik mo mag-breakfast tayo. Daming kailangan na itong taong to eh. Asan yung mo? Ano? Tiri naman ako nakatulog. Nag-check na ako ng mga inquiries kasi sa Facebook, guys. Sa Viber pala. Ay, pag sa Viber, ako yung nagsasagot. Tapos sa Facebook page, si Japong tsaka si Dayan. Tapos sa Shopee naman si Mika. Ayan. And then, gumawa ako ng schedule na nila sa store. Shifting na sila. Para hindi sila nagkukumahog kakapasok sa store nga. So, morning si Mika, opening. Tapos si Mama is lunch na siya pupunta si Mama kasi dinadala lang naman niya is pagkain, and then si Mama yung in charge sa mga stocks. Pinapagalitan ako ni Mama, oh wala ka nang ganyan. Gusto ni Mama madami laging stocks eh. Wala ka nang ganito kapag paunti na lang yung ano, mga isang box na lang yung ganyan. Ala, nagagalit na si Inang Reyna. Stock manager daw sabi ni Mika. Yung whip soap nga eh, kasi yung latest na deliver sa akin ng whip soap is kulang ng 300 pieces. Follow up si Mama. Asa na yung ano, yung 300 pieces na whip soap? Kasi hino-hoard ni Mama kasi nga may ano pala doon guys, may chismis na si Chris Aquino na ata yung sole na magdi-distribute nun dito sa Pinas, and I think magiging available na siya sa ano, sa Watsons. Eh, ang mahal niya, yung SRP niya. So, hino-hoard namin ngayon para at least mapunta man kay Aquino din kay ano, pag hindi na tayo inalaw na mag-purchase sa Bangkok, is meron pa rin naman ako pambenta kahit papaano sa mga suki kasi kawawa naman sa ibang site kasi 1,200 isang sabon yun, tapos sa isa naman is 700, diba? Biruin mo yung pinapatong nila. So ayun, nakakatampo din si Chris, ang yaman-yaman na hindi pa pinaubaya sa mga maliliit na online seller yun. Yung whip soap, nagbabayad naman kami ng tax, nagbabayad naman ng sa customs, yung mga hindi naman illegal, diba? Parang wala na nga siyang mapaglagyan ng pera niya. Pero ganun talaga. Hindi naman natin mapipigilan isang tao pag ginusto magnegosyo, diba? Anyway, ayun lang guys, morning, dapat pupunta ako sa bank ulit, ayusin ko yung requirements sa visa kasi baka magka-problema at yung diniklik sa ano ko sa passport ko is married na, and then yung ibang bank ano ko pa, bank account is nakapangalan pa sa pagkadalaga ko, so kailangan ng ano doon eh, ng bank certificate eh, naka ano pa yun, pagkadalaga ko pa yun. So papalitan ko, mag-update ako, kailangan ko pumunta ulit ng bank, dalhin ko yung ano, marriage certificate. Tapos sabi ni tita naman is Wednesday na daw kami magpasa sa ano, sa embassy. So ayun, sasamahan ko lang talaga yung tita ko guys. Si tita ko ano, laboy. Samahan ko lang siya sa ano, sa Japan, and titingin din na pwede mapunta, parang yung Bangkok dati, parang tinignan ko lang kung ano maganda, yung gano'n, tsaka ako dadalhin tong mag-ama ko. Ayun. Pero siguro hindi sa Bangkok kasi wala siyang masyadong pasyalan. Siguro pag sa Thailand is yung maganda doon, mga beach. Pero sa Bangkok mismo is wala, parang Metro Manila lang din. Tapos ang init. So sa Japan maganda kasi nga sabi nyo, lalo na kapag winter, ay malamig, may snow, nag-snow talaga doon, or may part lang na nag-snow. So ayun. Hi guys, mag-grocery lang kami ni Daddy. Wala na daw mga gagawin. Ito na lang oh, 5 ang ilis ka rin. Tara.
Jeep na lang. Dapat mag-ano kami. Right. Dalawa. Ayan, puno na yung cart namin. Good for 2 weeks. Meron mga crackers para kay Chris. Yung kay Daddy, of course. Ayan. Tapos malalaki ng gatas yung binili ko kasi. Mahilig siya sa gatas bago matulog. May hilig pala. Ayan. Yung Bear Brand na malaki na binili ko. Tapos inuulam niya to sa gatas. Ayan, trip ng anak ko, ewan ko. Paminta, sabi ni auntie. Hotdog. Yung may ano, yung may free na lagayan. Kung meron pa nun. Doon banda, Pure Foods. Ito ba ayaw mo? Chicken? Ayan. Pero ako talaga guys, hindi ako mahilig sa ganito. Never akong, hindi naman sa never. Yung bihira talaga akong tumikim. As in, slice lang. Ito, ayun. Ayan o. Yan. Pag mga ganito, habol ko yung lagayan. Classic ba yan? Lock and lock eh. Jumbo. Cheese. Cheese atay. Uy! Wala. Sabi, gumulong yung mga ano. Ano? Puro cheese eh. Ayan ang jumbo. Ayan. Pare-pare naman jumbo eh. Hindi ah. Oo. Pare-pare sila jumbo tapos sweet cheese. Asan jumbo dito? Wala. Ayan sa ilalim. Oh, yan dyan jumbo. O sige talaga lang. Dami kong lagay. Sino sa inyo yung ganyan din? Nangungulekta ng mga lagay, ng mga plato. Meron din sa CDO. Masarap pa CDO. Kasi pag sa Tocino, ito yung brand ko eh. Fatless. Kaso ewan ko, doon nahihilig si Chris ngayon mag-breakfast. Hindi rin naman siya nagbabaon na. So, ano. Yung ano lang yung maliliit lang, yung isang lutuan lang. Ito, isang luto. Kasi mahirap pag binabalik sa ano eh. Bukas na. Oo. May sila po naman kasi. Wow. Eh kaso nga, 'di ba? Itoto mo 'yan, lahat 'yan matuto tapos ibabalik mo na naman. Buti kung lahat lulutuin na. Ganyan lang. Dagdagan mo. Ano ba 'yon? Yung makapal? Hindi. Wala silang makapal. Slice. Sige, okay na 'yan. Ayaw yan? Okay na 'yan. Eh. Malambot na to eh. Ham. Ayaw nyo rin ano. Okay na ngayon. May ganito na rin pala sila dito. Ay, pala ko puro ulo. Kasamang kalahating ulo lang. Sinigang sa miso. Masarap to eh. Sige na nga. Kuha kang isa. Pangsigang sa miso. Uwi ko lang itong mga pinamili. Tapos, uwi ko na si Chris. Hindi daw siya masusundo na ano eh. Medyo masakit pa rin yung puso. So, no choice. Ako mag-grab na lang. Kasi kapag nag-jeep ako, tapos LRT, bali tatlong sakay ako. So, pareho lang din naman. Nag-jeep ako. 9 pesos. Uy, bata! Diyos ko, mga batang ito! So, yun nga. Pag nag-jeep ako, LRT, tapos sidecar, 40 pesos. Eh, ganun din. Mag-grab na lang ako para isang ano lang. Isang sakayan lang. Waiting na lang ako sa Grab, guys. Nakakaloka pala yung siguro ko. Hindi kasi mahigpit tong pantali ko. Hindi ko talaga hinihigpitan para hindi magkabody yung ano, yung buho ko. At sayang naman yung pinaano ko. Yung iniupo ko na 8 hours mahigit doon nung magpariband ako, diba? So, ayun.
to, labasan na. Nung grade na ba yun nandito? Nasa taas pa siguro sila. Ay! Ayun na. Kita ko na yung bata, batuta. Nak! Nakasagot ako! Oh, natandaan mo mga nireview natin? Ah, ba? Hindi nga. Lahat? Ako pa nga nauna natatapos eh. Oh, baka naman yung mga ano ka Sabi doon. nila, advance daw ako mag-isip. Sus! Baka naman may mga ano ka doon, hindi nasagutan. Kakamadali mo. May sagot ako dun. Hi guys, meet my mom. Hi! Punta kaming to shopping guys. Mag-ano lang ako. Jollibee ako. May pagkain na doon sa bahay. Shumay ako. O siomay na lang. Gulaman May ako. pipick upin lang ako doon. Tapos, yung sa bangko nga, magpapa-update ako ng account. Gawan mo na ako. Sigurado ka ha, nakasagot ka ha. Tapos magre-review naman tayo mamaya. No yung need para to review. babanatan ko. Oo nga, makakasagot ako, promise. Hindi, mag-review pa rin tayo. Wala naman wala si mami. Tigilan mo yung pag ganyan-ganyan pa. Basta. Normal ka lang. Maganda. Hindi, mag-review. Yan. Masyado kang maano sa sarili mo eh. Siya kasi guys, parang ganyan din ako nung nag-aaral ako. Hindi talaga ako mahilig mag-review. Alam nyo yun. Yung parang pa-easy-easy lang ako. Pero nakasagot din naman ako. O, diba? Ikaw rin naman eh. Hindi, gusto ko mataas makuha mo. Kasi di ba parang ang bad kong mother, hindi ko siya nire-review yung gano'n. Hindi naman bad yun. Basta mag-review tayo mamaya. Gusto ko mag-review tayo. Dahil di mo na-experience mag-review. Kasi nano ko yung nag-halo-halo lalo sa utak ko pag magre-review ako. Parang nabubuisit ako. Alam mo yun, ang dami kailangan ano. So, babasahin ko lang siya ng once. Tapos yun na. Kaya pag may lapit na yung exam, diba, ngayong araw na to exam, umaga, yan, magbabasa talaga ako niyan. Ganun na. Naman ako din kay mama na hindi pala review before. Mana-mana lang. Tanggalin mo na kayo yung jacket mo. Ba't ka ba kasi naka-jacket ang init-init? Wala lang. Bukas pa yung talipa pa rito. Sarap sanang bumili kaso ang init. Durian. Hindi masarap ang durian. Langka. Nakakamiss tong baklaran. No? Dito ako bumibili ng ano, mga timba, Nakakamiss palanggana. Yung amoy ganun pa rin. Tapos mabilis kasing bumaha rito. Kaso, Yan, oh. Mga binibenta rito. noon mami ano, nung sinundo Ano? ako ni Tito Jeff dati ng grade 5. Oh. Wala kasi siyang dala isa pang helmet. Kaya binigay niya sa akin yung helmet niya. Nung dumaan na kami doon, malapit na sa isang petrol. Na ano, Nahuli kayo? na para kami. Oh. Kasi wala daw helmet si Tito Jeff. Hindi naman siya pinagbayad. Hindi, pinakita lang yung driver's license. No. Traffic. Ito, nakakatakot din sa baklaran. Oo, yung mga... tao, Diyos ko, ito kasi mga vendor. vendor papaalisin. Tapos babalik. Op! Ayun na kuya. Patay tayo dyan. Pero pasensya si kuya sa mga pasaway. Uy, mabilihan natin yung sapatos. Oo nga. Paano? Gumitna na sila ng bonggang-bongga. Malinis na to dati. Kung nagsibalikan na naman sila. Oops! Dahan-dahan lang po yan. Nakakatakot. Minsan ginaganon ko na sa yung tao. Ay, tulad yan. Manang! Dati malinis pa. Nung ano, sinabi nila ng tente. Oo nga. Minsan malinis to. Mag-uhuli yan. Tapos ilang araw babalik naman. Ito binibilang ko dati ng ano, tea. Avocado na lang. Available ba to? Itong avocado?
Available siya. Sige, ito na lang. Isa. Yung daanan eh. Baka init. Oo, huwag tayo magsiksika na, nak. Muna ka na. Yeah, medyo ingat-ingat nga lang dito. Diyan ako umakyat. Kasi madaming... Mami. Oo. Traffic agad. Oh, traffic na dito talaga eh. Oo, traffic lagi. Simula bata pa ako, traffic na dyan eh. Oo. Dito ka sa kabila. Ayun. Nagtok-tok na lang kami, guys. First time ko sumakay ng three-wheeler. Three-wheeler. Tricycle lang naman. Tricycle pa rin naman to eh. Three-wheeler to. Oo, yung tricycle pa ilang iba nun. Orecto. Three-wheeler. Oo. Para lang yung tricycle pa rin naman. Electric tricycle. Ayun na lang. Oo. Electric tricycle pero kailangan ng gas. Ha? Electric tricycle pero kailangan ng gas. Bigas ba to? Oo. Ayun. Pero mas maganda. Magdadalawang ano kasi kami. Magdadalawang sakay din. So, ito na lang. Isahan lang. Makapagod. Pero mas maganda to dahil ito may hazard. Sarap naman oh. Avocado shake. Magandang gabi, guys. Ayun, pagdating namin kanina ni Chris, kasi sinundo ko siya, 'di ba? Kumain kami. Tapos nanood kami dati ng movie na nakatulugan ko. So ayun. Nagising ako mga 6 PM na. Or 5:30. Tapos natulog ko. Hindi na ako nakatulog ulit eh. So, ayun, dito si Chris. Andiyan pa yung hamper na yun. Ba't nandyan yan? Dapat nandun yan sa ilalim ng ano ko. Anyway, magre-review na kami, guys. Yung mga natitira niyang. Bakit? Ito. Kala ko may, ano pa? Mag-review na ako. Yung sa PE. Mape. Oh. Pero review natin ulit ngayon. Tingnan natin. Ito. Natitira niya na lang ng mga subject. So, ayun. Nakakatuwa talaga ngayon. Nangingintab lang siya pero hindi siya oily at Mami, all. may kakasya. May Ayan. anak ko, ka-schoolmate na grade 6 nag-brace na. Kahit may baby teeth pa. Oo. Eh, palabasin mo muna mga baby teeth mo. Para ano. Kanya kasi yung ano niya harapan parang rabbit eh. Pinakasal kasi siyang rabbit. Parang si Ate Jeya mo din ata. May baby teeth pa yun pero na-brace na. Eh, Kasi si Jeya ano eh. Kasi may ano pa kaya bawal ko akong brace. May O basta ganun. Dalawang Sinusunod ko lang guys yung ano. Yung dentista. Anyway, let's start na. Ayun nga. Ano kinakwento ko kanina? Yan, halo-halo na tuloy yung sinasabi ko. Ayun, nakatulog nga ako, diba? Yun. Tapos, ito na nga, re-reviewin ko na kasi mamaya na kami kakain ni Daddy. At super full pa ako sa niluto kanina ni Auntie, yung paksiw na milk fish. Ayun, alam niyo naman na favorite ko yun. Tapos ngayon, yung kalahati nung ano, pinirito niya. Hindi niya kasi inubos na pinaksiw. Yung ngayon, pinirito niya. Tapos, higinisa niya sa kangkong with tausi. So, yummers! Pero mamaya na. Lagyan muna kami nito. Dinner, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Yummers. Ang sarap, parang lasang ano, pang restaurant. With tausi. Tapos, ito yung para kay Daddy. Kumakain ng fish. And with our stile and gluta lipo with Yakult. So, let's eat. Si Chris na una nang kumain pala. Bago kami nag-review, pinakain ko na yun eh. Tulog na rin. Oo, ba't lumabas pa kayo sa lungga nyo? Sige na, doon na. Ayan. 4 logs ng aming bebe-boy. Makapag-review na kami. Si Daddy na lang ang maliligo. Binantayan niya siguro. Tulog na daw kasi si Chris. So, yun lang guys. Ang ganap ngayong araw na ito. See you all tomorrow. Good night. Good night, Daddy. Good night.